Hey guys, what's up? Action here. I'm back with another video unboxing. So today I'm doing a unboxing of this new product from DeepCool. Gamerstorm, if di kayo familiar, Gamerstorm is yung gaming brand nila. So gumagawa din sila ng mga gaming case, cooling of course, ito yun. Tapos yung mga accessories, yung sa mga fan. Meron din silang pinadala sa akin na fan. So ito yun, CF120. Unahin muna natin si Castle 240 RGB. It's a new CPU cooler na all-in-one liquid cooling. Dalawang variant ata itong nirelease nila. So isa yung 280mm and itong 240 yung sila nila sa akin. So 120 wala, I don't know kung maglalabas sila, pero sa available dito sa Philippines meron na siya, and yung pricing and availability lalagay ko rin sa video description. So today guys, ang gagawin ko is unbox natin, tapos konting overview, check lang natin yung product itself, tapos yung accessories, mounting, yung mga gano'n. Tapos gagawa ko siya ng installation guide, vlog style installation guide dun sa system unit ko. So papalitan natin yun kasi I'm using yung stock ng Ryzen. So AMD tayo ngayon, gagawin install ko siya for the AMD. So bago ko buksan, let's take a quick look sa outside ng box. As you can see here, yun nga yung kanina, yun yung Castle 240 sa front. Meron siyang 240 RGB and 200mm na radiator. So yan. As you can see here guys, pwede siyang isync sa Asus Aura. See here, meron siyang branding dito ng Gamerstorm, Castle RGB yan, and of course yung mga feature dito, ayan. So addressable RGB, powerful motor, ceramic pairing for long lasting, and yung copper base, tapos micro channels for the radiator, and easy to install. Malalaman natin yan mamaya kung madali nga siyang ikabit. Also dito, makita nyo yung parameters sa likod ng box, and as you can see here guys, Intel socket and AMD socket ready na siya. So supported lahat ng processor na gagamitin nyo or yung platform. So for Intel, yung 2066 and yung LGA 1151, yun yung mga latest, yung Core Coffee Lake, yung mga ganyan, yung i7-8700K. Tapos yan, so for AMD socket, TR4 of course, yung Threadripper, and yung Ryzen processor for the AM4 platform. Also backward compatible din, supported din siya sa mga lumang processor for the AMD and Intel sockets. Okay, so excited na ako buksan to. Sobrang ganda ng pump niya. Kahit anong ibato nyo sa color gray or gunmetal-ish na color, pwede dito magmamatch lahat yun. Okay, so yan. Let's do the unboxing. So yan guys, nakita nyo, it's 5 volts addressable RGB and RGB sync motherboard and RGB controller. Yan. So let's open this up. Foam dito. Tapos yung product. Nice, ang ganda. So ito yung laman ng Castle 240 RGB if bibilin nyo. So ito yung accessory siguro. Then you can see, yan, 240 and 280. Yan, ito yung available na ano. Then ito yung sa fan. Yan, so Gamerstorm. And yan, so ito yung translucent yung fan niya guys. Pag umilaw yan, I think dito na sa LED. Pag umilaw to, yan, kakalat yung LED. Addressable RGB using yung 5 volts and yung PWM fan. So ito yung PWM. So, lalagay nyo yung sa pump, yung sa header ng motherboard. So dalawa yan, sa 240mm 120 na fan. So dalawahin mo yon equals 240. Oops, nauga. Sorry. Dalawang fan. With Gamerstorm brand. Check natin yung accessories. Nakikita ko na yung kalansing ng bracket. Labas ko muna lahat guys ha. So as you can see here guys, nalagyan nila ng label Intel and AMD. So I think yung bracket is parang universal na siya. So if you're facing ganyan Intel, tapos ganito is AMD. Natanggal ata sa plastic mounting screws sa radiator or sa fan. Tapos ito yung sa TR4, AMD TR4, and then ito yung sa Intel. Yung nalaglag ata yung sa AMD. Ito yung mga nalaglag guys, yung sa AMD. I think this is AMD pala sa Ryzen. Yan, AMD and TR4. Yan, itong both yung gagamitin natin mamaya. Yung system unit ko is Ryzen. Yung 65,000, kung hindi nyo pa napapanood dyan, so stock cooler lang yung gamit ko, yung kasama sa CPU 1600 na Ryzen. So ito yung RGB controller. Siyang ano ba to? Splitter?
Okay, ito yung kakabit dun sa ano. Mamaya muna guys, medyo nalilito ako. Ayan. So, tapos napapower siya ng SATA connection. Ayan, 5 volts. So, ito guys, yung sa controller. Meron sa gitna or plus minus. I don't know kung yung speed ata to or pangpapalit ng modes ng LED. Ayan. Okay. Ito yung parang splitter. If you're using or push-pull setup, pwede kayo mag-additional dito. So, yun ang laglag kanina. Ito yung ano guys, yung addressable RGB. Okay, so yan. Yun yung RGB. Addressable RGB na 5 volts lang yung ginagamit. So, here's the manual. Castle 240 RGB and fan hub. Naka-braided na siya guys, oh. Nice. Basically, ginagamit to for yung push-pull setup. So, PWM yan. So, 4-pin. If you're using yung mga ganun setup. Push-pull. Extension. Parang extension siyang ganyan. Tapos, ikakabit mo. Tapos, yun. Pag bitin, yan. Nice. Kompleto. Kompleto, guys. Ng accessory si Castle 240. TR4, bakit nila in-include ng TR4? Because yung pump, ito yung pump. Ang ganda ng kulay. Nice, nice. Yung cable guys is braided, napakaganda. Ganda ng radiator. Nice, ang ganda. So check this out, ang ganda. Tapos makita nyo guys is, yun nga, matte finish, yung color na color gray, gunmetalish, parang ganun. Before installation, yan. Always do check this pag mag-install kayo is parang makakalimutan nyo to, yan. So, check nyo yung surface ng copper. Yan. So, sobrang wide niya. So, pwede to sa TR4. Diba yung TR4 is parang dalawang processor pinagdikit, ganun. Sobrang wide kasi nung nung processor na yun. So, yeah. Kayang-kaya nito ng 240 Castle. So, check this braided, guys. So, ang ganda. Flexible, and yan, naro-rotate yun dito. And of course yung radiator 240mm. So check nyo yung eto guys, yung sa harap nya. So mamaya iilaw to, doon natin malalaman yung it's a double-sided mirror yung nandito. So mamaya pag naka-on yan, makikita nyo yung display dito, yung RGB. So may logo ni sa gitna ni Gamer Storm. So yun yung effect nya. Okay. Then of course yung CF120 RGB na fan. Ito yung, teka lang guys, hindi ko nakalimutan ko yung pricing. I-check yung pricing before ako mag-unbox. Pero ipopost ko na lang dun sa video description. So 3-pack. So ito yung accessories. So, nice. So ito yung accessories. Parang same lang nung sa pero hindi siya braided. Dun sa Castle 240 is braided yung mga wires. Ito hindi. So okay na yung sa block para stealthy yung hindi siya makita. And yung screw para ikabit yung for the tatlong set. So meron din siyang hub. Maganda lang, nag-include siya ng hub. Very useful yung hub guys, promise. If you're parang pag naglalagay kayo ng mga 3-pack, 3 fan, 6 fan, mga gano'n. So ito yung accessories. So check natin yung fan. 3 fan. CF120 RGB. Addressable guys na RGB. So ito yung manual user guide. Yan, ito yung hub, CPU fan. So kakabit nyo sa CPU fan or dun sa system fan. So kakabit nyo din, kabit nyo yung 3 dito. Yan. Depends sa configuration or paano nyo didiscard yan sa pagkabit. Mamaya guys, papakita ko sa inyo. Yan. So addressable RGB siya, meron siyang 3-pin and yung PWM. Ito yung sinasabi ko, pag nakahiwalay, mahirap cable management yung mga RGB kasi nakahiwalay. Ito yung for the fan para mapaikot, and ito naman yung sa RGB. Okay? So addressable RGB, it uses a 5 volts. Yan. Pretty similar dun sa Castle na included na fan. So check ko lang yung CFM and yung RPM. CFM is 56, malakas, and yung RPM is yan, from yung fan speed it really depends. So up to 1,500 siya na RPM. So okay. So that's the fan. Ngayon, i-install ko na dun sa system unit ko. Alright, so yan guys, dito muna tayo sa system unit ko. Doing a stress test using a IDA 64. So elapsed time na is nasa 13 minutes.
So, stock cooler ng Ryzen 5 1600, yung Wraith Spire ata yun. So, nakakakuha ako ng 53. Currently, I'm nasa 53 degrees Celsius yung package ng Ryzen 5 1600. Tapos, yung 54 yung max temperature niya. So, dito is nasa simple temperature is nasa yung reading ng AIDA 64 is nasa 50. Ito is CPU ID HW monitor yung ginagamit ko. Ayan. So, nasa 53 siya. So, mag-15 minutes na. Ayan. So, ngayon, papalitan natin siya ng DeepCool Castle. 240mm. So, ito yung system unit ko. Probably, nakita nyo na to. Yung 65,000 na build. So, medyo alikabok na siya. Pinunasan ko lang kanina. Bago ko tatanggalin to, kanina na warm up na ako. If you're using AMD, highly recommend guys na i-burn test nyo muna. Or paandarin nyo lang mga 10 minutes yung sa thermal paste. Meron ako naging experience yung pagtanggal ko lang yung heatsink is sumama yung processor. So fortunately naman hindi naman nasira yun. Ganun sa AMD, yung lock nila is parang hindi masyadong nalalak. I don't know kung ano. Basta pag nahila mo, dumidikit is sumasama yung processor. So ngayon guys, itatanggalin ko muna yung fan. Warm up na ako. Tanggalin ko muna siya ng screwdriver. So lilinisin ko rin. Okay, so wait lang guys. Katulad sinasabi ko nina, if you're removing your if you're replacing your stock cooler, mag-ano kayo dun sa magpapalit kayo ng paandarin nyo muna guys mga 10 minutes or mag-bird test kayo katulad ng ginawa ko kanina. Ayan. So medyo malog na siya. Oop, yung backplate dito pa lang is parang ramdam ko na kumalas na yung yung processor doon sa heatsink. So wala na guys. So kung gagawin ko ngayon is pupull ko to ngayon. Ayan. Uy, lumagpas siya. Nakakita nyo. So lilinisin ko to ngayon. Pull natin yung sa CPU header, yung PWM na fan nya. So you can see guys, nakikita nyo yung thermal paste is kumalat na. Kaya ayoko yung spread method pag sobrang dami. Ito yung pre-applied nung Wraith Spire CPU cooler from yung Ryzen 5 1600. Lilinisan ko siya ngayon. Medyo may nag-spill dun sa niremove ko na yung mga fans dyan. Tapos dito rin. Ang Master Box 5 is wala siyang top vents and mounting option for 120mm sa top. So hindi makakapaglagay ng 240mm na radiator. So ang option ko lang dito sa front. The best place para din maglagay. For example, yung case nyo is meron din sa taas and meron din sa front mounting option for your 240mm. Mas maganda guys is sa harap nalagay. Why? Kasi sa harap is yung fan is magpupull ng fresh air or cool air, tapos doon papasok ng cool air dun sa radiator. So yung heat dito is pag nilagay mo yung top mounted na radiator is parang yung heat na yon is sasaluhin ng radiator. So hindi siya makakatulong dun sa cooling kasi yung warm air is yun yung dumadaan dun sa radiator. For this case, lalagay ko sa harap para makita nyo yung. So i-install ko rin yung 120mm dito. Ngayon is papakita ko na paano ikabit yung Castle 240 RGB. Unahin ko muna yung radiator dito sa front, tapos imamount natin dun sa processor mamaya. Ang mangyayari kasi is gaganituin ko. Ganyan yung mangyayari, yung placement. So yung logo ni DeepCool, yung ni Gamerstorm is naka-place pataas na ganun. So probably nakaganyan. So kasi pag ginanyan ko siya, nakabaliktad yung logo. So mamaya makikita niyo yun. Okay, nakaganyan siya. So lalagay ko na yung fan muna. Okay. Nakapit ko na yung isa. Okay. So done na. So bago ko ikabit yung second. Oh, sorry guys. Magto 230 na. So tunayo ko lang guys para may ma-route ko yung kable dito. So nakabit ko na yung radiator dito sa front 240mm.
Tapos dito naman sa rear is magkakabit ako ng isang CF120. Ito yung for the backplate sa Intel and AMD. If you're using AMD, ito yung gagamitin nyo. If you're using Intel, ito yung gagamitin nyo. So, for AM4, bracket ng kasama ng motherboard nyo, yun lang yung gagamitin. Then, hanapin nyo sa AMD. So, etong screw na to is for TR4, Threadripper. So, tabi nyo lang yan. So, good thing guys na si DeepCool is naglagay ng label para madali nyo hanapin. So, this is the bracket for dun sa pump. So, tatabi nyo natin yan. Yun yung gagamitin natin. So, ito yung screw na gagamitin natin para i-mount natin dito. Sa may backplate na included din sa motherboard. Baliktad. Yan. So, pasok siya. Yun yung 4. So, hindi ko muna kakabit. Dina-demonstrate ko lang dito. So, ngayon, ikakabit na natin. Ito yung backplate na to is doon na to sa motherboard sa mga AM4 na socket. So, ngayon, ang gagawin ko is kakabit ko muna itong tatlo. Ay, itong dalawa sa backplate. Kakabit ko ulit doon. Then, itong 4 screws for AMD. Okay? Then, ikakabit ko na itong bracket doon sa pump. So, this is for the AMD bracket. So, sana ginawa nilang black para mawala yung parang metallic or yung shiny, glossy na thing. So, para stealthy tingnan. So, ito yung backplate guys. Lalagay natin dito. So, kakabitan ko na ng isang screw. Yun yung makita nyo dun sa may screws for your AMD. Ko lang to dito saglit. Okay, so kumpletuhin ko lang yung dalawa. Baliktad. Yung 4 na yan. So, ikakabit ko yan dito sa pump. Ay, mali. Yan. So, tama. 4 screws. Yan guys, okay na. Okay, so nakakabit ko na yung bracket for the pump. So, si DeepCool is naglagay siya ng thermal paste. Free na yan. So, ngayon is, ang lalagay kong method dito is yung dot method. Yan, sa gitna. Yan lang guys, okay na ako dyan. Kasi ang hirap maglinis pagka ano eh. So, after na-apply yung thermal paste, remove nyo na to. Baka makalimutan nyo yan. So, ikakabit na natin. So, nakaganito. Nakaganyan. Gagawin ko is ipupush ko lang to. Ayun na, nakikita nyo. Push nyo yun. Kasi maluwag nga siya. Pagka push nyo, handaan nyo na yung screw dito. Yan, maaabot nyo. Then, kabit nyo na. See? Cooler, CPU cooler. Ayan, nakakabit na. Ayan. Kabit na natin yung isang screw. Bakit ko pinupush yung sa likod? Pag hindi mo pinush yung bracket, hindi papasok yung screw. Ayan. So, halfway lang. Then, yung sa baba naman. Shit lang guys, wait lang. Push ko lang to sa baba. Okay, kita pa ba? So, pag-push ko lang sa baba. So, diagonal or crisscross pattern. Halfway lang, mamaya na sikipan. Pero ako kaya kung paano yung sikip na sikip. Hindi naman masikip guys. Yan. Okay. So, ngayon na natin siya sisikipan using yung 1. Hindi pa yung masikip. Yan. Then, crisscross ulit. Tapos, so, balik kayo dun sa pinakauna. Then, yung crisscross. Tapos, kung ano yung pattern na sinusundan nyo, ayan. Okay na.
Ganun guys, hindi siya yung masikip, alalay na alalay lang kayo for the ano. Yan. So after nun is itong cable. Ito na yung pinaka hardest part guys. So bago ko muna i-install yung wire, kakamit ko muna sa isang fan. So ito tayo na yung screw. Route muna natin ito guys. So may CPU, nadaanan ng CPU header. Mahal pa yung ano. Bago ko muna ikabit, kailangan muna nakagat. So naka-route na. After kong ni-route, CF120 fan is meron siyang, check nyo guys, meron siyang rubber pads para ma-absorb yung vibration. 1,500 RPM is medyo malakas. So lahat ng pads na yan is ma-absorb yung vibration na yan. Or kung ano man noise na mapuproduce ng fan. Okay. Wait lang. Kaya nakabit ko na si fan. Then ang gagawin natin is mag-cable management na tayo ng excuse me. Ngayon is ikakabit ko na yung mga fan and yung LED dun mismo sa hub. Okay? Hey Christian, paano ba yung sa RGB na yan? Parang discard ka dyan. Ngayon pala dito is ito yung sa pump. Isa yung sa pump, yung LED. Tama. Mali. Isa sa radiator. Ay, isa to sa fan sa rear. Tapos yung dalawa dun sa may radiator. So, hanapin natin si pump. Ay, si fan. 4-pin. Ayan guys, yung 4-pin na yan. Yung para siyang katulad ng ganito. And yun yung hanapin nyo para ikakabit nyo dito. So, ito yung pinaka-hub. Then, para i-connect nyo na lang to sa may sys fan or your pump fan ng header ng motherboard. Okay? So, kabit na natin sila. So, it's a PWM fan. Ayan, sakto pala guys. Yung nga lang nakaganyan siya. So, for demo purposes lang, mamaya ko na siya ayusin. So, ito naman is gagawin natin is isasaksak natin dun sa sys fan. So, maghanap lang ako ng sys fan dito. Route natin dito. Then, ito guys, meron na akong pump fan na lang. Tingnan natin dun sa pump fan. Ayan. So, nakalagay na. After nun is, kunin na natin yung RGB. So, tatlong RGB. Teka, ito yung RGB ng pump. Ito yung RGB ng fan sa rear. Ito yung RGB ng sa front, yung dalawa. So, 4 yan. Christian, paano yan? So, if you're using yung mode, itong controller included sa Castle 240. So, hindi na natin siya connect sa motherboard. So, hindi na natin kailangan tong addressable pin, yung 3-pin 5 volts dun sa RGB. So, hindi natin siya i-connect sa motherboard. So, ito kasing kino-connect sa motherboard. Tapos, ito yung i-connect nyo sa dito. Sa may mga fan. Okay? So, ngayon, ang gagawin na for this demonstration is gagawin natin yung included na controller ni DeepCool. Itong 4 na to, nakikita nyo yan. So, ikakabit natin dito. Ayan, so nakakabit na siya. Ito yung controller Ito yung controller. Kinabit ko siya dun sa may parang 4-way splitter yan. Pwedeng makakabit na 4. So, yung 4 na yon is ikakabit natin dito. Dito sa may rear, pump, and yung dalawang fan sa front. So, ang una natin kakabit is si fan para magsising silang 4. Okay? Then, si pump. Nasusundan nyo ba guys? Comment down below kung nasusundan nyo. Then, si front and yung fan ng radiator. Yung dalawa. Yan. So, nakikita nyo. So, 4 na sila. Okay? So, yung fan nito, ito yung for the fan LED. So, LED lang yan. Pag hindi nyo kinabit yung sa fan, yung para umikot yon, yung pinaka-power niya, hindi aandar yung fan. So, iilaw lang yung LED kasi kinabit nyo yung controller. Okay? So, itong fan, itong controller is ikakabit natin to SATA power. Hindi yung makakita ng SATA power. So, good. So, tatanggalin ko muna dito. Controller. Then, ikakabit natin yung SATA power.
yung sa controller ni DeepCool. Ayan, so nakakabit na. It's already 3 AM guys. Medyo matagal. Ito yung pinakamatagal na part is kakabit mo yung mga RGB. Guys, nakalimutan ko. Hey Christian, paano kung i-connect ko sa Asus Aura Sync? So, kanina guys is 'di ba dinirekta natin sa controller. Ito yung sa controller. So, gagawin nyo, 'di ba, in-split nyo yung apat, kinabit nyo yung apat. So, ang gagawin nyo pag gusto nyo ikabit sa controller, Asus Aura Sync or Mystic Light or sa tatanggalin nyo 'to. Tanggalin yung dulo, then ikakabit nyo dito sa addressable RGB, yung nakikita yung pin na yan. So itong pin na to, ito yung kakabit dun sa may RGB port nung RGB header ng motherboard, which is located nandito sa mga bottom part ng motherboard. So yun yung kakabit nyo kung gusto nyo i-sync. So kung ayaw nyo i-sync, merong controller, ito yung gagamitin nyo. So ito is powered by a SATA power para ma-power yung controller. Alright. So, remember guys, pag gusto nyo i-sync dun sa motherboard, kailangan nyo gamitin tong addressable RGB na wire na may 4 pin. Ayan, tabi lang. Kailangan zoom. Ayan. So, addressable RGB. Okay, so 5 volts yan. Okay guys, so this is it. Panda rin natin. Pinatay ko na yung ilaw para makita nyo yung So, ready? 5, 4, 3, 2, 1. Shit. Wait lang. Okay. Naka-off yung power supply. So, ready? 5, 4, 3, 2, 1. Wow, nice. Ang ganda. So, check this out guys. Ganda ng addressable RGB oh. Yan, so nagbit na. So check this out guys. DeepCool Castle 240 RGB. Nice one guys, ang ganda. Wait lang, unplasticking tayo. Ready? 1, 2, 3. Wow. Sobrang ganda ng addressable RGB. So ngayon, ayan, tama lang pala yung inno ko kasi hindi siya baliktad. Stress test tayo guys, mga 1 hour kasi liquid cooling to. Kanina is nag-stress test lang ako ng mga 15 minutes. Nag-reach siya ng mga 55 degrees Celsius. So, ngayon is maghihintay tayo ng mga 1 hour. Mga 45 minutes na lang. Ayan, mag-ooras ako kaso baka antokin na ako. Yan, stress test tayo for the CPU. CPU lang yung chinek ko dun sa AIDA 64. So ngayon is elapsed time is 48 seconds. 100% na. As you can see, makikita nyo dito sa may task manager din. Pula tayo ng performance. And so lahat ng graph is wait na. So lahat ng graph is nakataas na dito rin sa AIDA 64. So ngayon is check natin sa CPU ID. Yan, nasa 37 dito. Yan, so nasa 37. So AIDA 64 is 39. Ayan, so elapsed time is 2 minutes. Mamaya guys, babalikan natin ito So nasa 38 degrees Celsius na siya. So gagawa ko siya ng B-roll shot dito sa may sa may fan. Alright, so while waiting, check muna natin yung modes. Makikita nyo yung modes ni ayan, so pimint ko ng isa, so mabilis na siya. So iba naman, ito yung parang default ba to? Okay, mabilis lang. Ito yung parang nag-iiba ng modes. Plus ito yung breathing effect. So ito yung static color. Then static color din ng mga colors. Like this one. So white. So
So, breathing effect din. So, minus is... Okay, plus minus lang kung ano lang. So, balik tayo dun sa RGB. So, ito yung ibang effect. Yung sa gitnang modes is para mapabilis mo lang yung ano. Oh, ganda na to. Check this out, guys. Ganda. Pabilisin natin. Ayan. Cyan at saka yung purple. Green at saka yung purple. Then, balik sa ano. Dami niyang color effects. So, nasa 11 minutes na tayo. Ang temperature niya ngayon is nasa 41 yung max temperature. Currently, nagre-reach siya ngayon ng 40 degrees Celsius. Dito sa AIDA 64 is nagre-reach siya ng 49. So, dito tayo mag-base is CPU ID kasi kinuha, ang pinase ko na record kanina is yung sa fan. Yung stock fan is nasa 55. Okay? So, 15 minutes yun. So, sa CPU liquid kasi dapat mga 1 hour mo siya i-test kasi guys, 'di ba? Alam niyo naman pag liquid kailangan 'di ba pag nagpapakulo tayo ng tubig, kailangan mo ma-reach yung parang boiling point niya. Sandali mo lang siyang ni-run yung test, mga 15 minutes ganun, tapos kukunin mo agad yung sobrang bilis lang. So talagang malamig 'yun, tapos i-share niyo na sa forums mga ganun. Malamig yung liquid cooling. So yun. So dapat guys is mga 45 minutes yung pinaka ano. So naka-aircon pala ako guys ha, naka-aircon ako. Alright, so yan guys, nasa magka 41 ano na, 40 yan, 41 minutes. So ang result na nakukuha ko is currently is nasa 40 degrees Celsius. Minimum is 35, then maximum is 41. So ang baba niya guys ha. Stress test ng AIDA 64, elapsed time is 41 minutes. So hindi ko na papaabutin na 45 guys. Naantok na ako. So end ko na yung video dito guys ng vlog. So ito yung lang yung unboxing ng Castle 240 RGB ng DeepCool Gamer Storm. So yan, and yung CF120 na 120mm na RGB na fan ng DeepCool din. Ayan. So, for the LED effects is wala akong masasabi dito. Sobrang ganda niya yung pump. Kitang-kita niyo naman, di ba? Ayan. Nag-agree yung mga manok. Ayan. For the pump yun, yung gray color, anything na kahit na anong iba to mong color dyan, mag-match dun sa color ng pump. Ayan. So, good job dito, DeepCool. And also yung hose and yung radiator. Ayan. So, there you have it. End ko na yung vlog dito. Pasensya na sa tilak na manok. For the pricing and availability ng Castle 240 RGB, so check na lang sa video description. Ilalagay ko ng Gilmore price or yung sa LAZADA price. Alright? So, thank you guys for tuning in. Ako upload sa Xtian. So, like the video guys and subscribe to the channel. And I'll see you on the next vlog.